Thank you Lord sa mga pagkain na ito. Sa ngayon, mga kauragon, magmumukbang tayo. Mayroon tayo ngayon na igado. Mayroon tayong sarsyado. Mayroon tayong Pinangat Bicol. Tapos mayroon tayong litson kawali, mga kauragon. Tara na mga kauragon, kain na tayo. Tikman na natin itong mga ulam. Sarap nito mga kauragon, Pinangat, Bicol. Tara na mga kauragon, magbukbang na tayo. Ang sarap mga kauragon. Sarap. Sarap ng kauragon. Sarap ng itong kawali. Sarap ng kauragon. Ang sarap ng kauragon. Sarap. Sarap mga kauragon.
Tapos na tayo kumain mga kauragon. Thanks for watching. Please like and subscribe to my YouTube channel and click the bell button below para updated kayo sa mga susunod ko pang mga videos. Maraming salamat sa mga subscriber ko. Sana huwag kayong magsawa sa mga videos ko.